Jeremy, tanaw may tanaw si Steve sa sayaw eh. Pa! One, two, three, come on! Come on, come on. Good morning! This is my first vlog ever in my life. I hope na magustuhan nyo. Sana lang po, wish ko lang. Siya nga pala, gagawa ako ng unang vlog ko ngayon dito sa YouTube channel ko. Ang gagawin ko ay kukuha kami ng mga friend ko sa bundok ng niyog. Kasi sabi-sabi daw nila na ang niyog daw ay ito yung gamot para sa may layo tayo sa sakit na coronavirus. Kaya hindi ko alam kung mag-e-effect ba to or ano bang magagawa ng niyog para sa ating katawan. Kaya i-update ko kayo mga Hello mga ka-Berks! Ayan, dito na ulit tayo ngayon sa highway kung saan kami naglalakad papunta ng bundok. Medyo nga walang pera kaya ayan, lakad-lakad muna. Lakad-lakad pag may time. Wala pa kaming kain, wala lahat. Purdo yung bayot. Diyos ko Lord. Ang init pa naman guys. Ayan, tingnan nyo. Dito kami ngayon sa highway. Ayan. Ayan guys. Ayan mga ka-Berks. Nakita nyo naman. Sobrang init. At saka alam nyo na kakapagod kasi medyo malayo-layo pang pupuntahan namin. Para lang kumuha ng niyog at may layo sa coronavirus mga ka-Berks. Diyos ko Lord. Yan, tingnan nyo, nasa highway kami. Sige mga ka-Berks, i-update na lang namin kayo mamaya, okay? Bye! Ka-Berks, ay naku, sobrang init. Guys, sobra talaga. Yan. Ay, kakapagod maglakad. Sana may magpahit sa amin dito. Ay, anak ko. Ay naku guys, wala talaga magpapasakay sa amin. Sobrang init. My God. Tingnan yung araw. Oh. Ayan guys. Tingnan mo guys. Tingnan mo yung mga ano namin. Oh. Yan. Ito yung mga madadaanan namin papuntang bundok. Ayan. Ayan. Ito talaga guys. Sige na guys. Mamaya i-update ko yung pag nakarating na kami sa bundok. Okay? Ay, sa wakas, finally mga ka-Berks, andito na tayo sa niyog. Kung saan ka kukuha? Ay naku mga ka-Berks, sana lang walang mangyari sa buhay ko. Aakit pa naman ako ng ganitong kataas para lang may layo sa coronavirus. Halika mga ka-Berks, samahan niyo ako. Kaya ko ba to? Mga ka-Berks, kayo nang balas sa buhay ko ha. Ipagdasal niyo ako. Lord. Ang layo-layo. Hindi ko alam. Uy, Diyos ko. Hangad ha. Hello! Good morning mga ka-Berks! Ayan, samahan niyo ako ngayon kung paano kami kumuha ng niyog dito sa kabundukan. Halika. Dali mga ka-Berks, samahan niyo po ako. Kasi sabi-sabi daw ng mga karamihan, ito daw yung gamot para sa coronavirus. Kaya walang mawawala kung susubukan natin, di ba? Ito yung mga friends ko, ayan. Nakakuha na sila ng maraming niyog. Ayan. Hello, good morning. Kumain na kayo dito. Ano na kayo? Halina na kayo, kumain Ayan, na. ayan. Ito yung mga friend. Kumain na tayo kasi may ano dito, virus. Dito na kayo. Friend ko na napakulit. Ano po yun? Kumain na kayo ng butong. Yan. Ayan, tingnan mo. Hi. Ayan siya, ayan sila oh.
Yan. Hello! Kumain kami Ayan, yan. ng niyog. Tete, paano ba yung niyog? Bakit ba kumakain ng niyog? Ano bang purpose natin? Kasi tambal sa virus. Tambal sa ano? Sa virus. Kasi magtagalog ka, huwag ka magbisaya. Ah, ganun ba? Yes. Anin ba yung niyog? Para saan ba to? Para sa ano? Coronavirus? Oh, yan. Ayan. Narinig nyo yun. Kumuha kami ng niyog para sa coronavirus daw. Correct ba yun, Day? Ewan ko kung mag-i-effect ba yun. Oh, nasan? Nandun pa sila Tingnan mo, yan sila oh. Oh, nandito sila. Yeah, tingnan mo, Nandito kami, marami. oh. Humawak kami ng niyog. Ito, kakainin namin. Para saan yan, te? Kainin! Para sa tiyan. Kainin daw para sa tiyan. Ano ba yun? Hindi ko maintindihan. Para ikalibaw pagkatapos. Ikalibaw. Magtatae. Halika, tingnan nyo. Magtatae daw. Ano ba yan? Marami kami dito kasi yung karamihan dito natatakot sa coronavirus. Kaya nagpunta kami lahat dito. Buong barangay nandito na. Kami, nagtatae na. Nagtatae na kami dito ng ano. Oh, napami, video ako may, alam mo. Oh, ito na. Oh, amin na. Ayan. Kaya yung mga bagets, oh. Kumakain sila. Ang mga Si hi sa my vlog. Hi, hi, hi. Hi. Hi, Bill. Hi. Hi, Check siya. Hoy, Ayan, kumakain sila ngayon ng niyog para daw may layo sa coronavirus. Uminom ka, uminom. Uminom ka muna. Oh, uminom ka muna. Baka para makain ka. Uminom ka muna para di na coronavirus. Para painom ako para tagal yung coronavirus. Kaya Makain na siya. ayun dyan sa mga nanonood, uminom na kayo ng butong. Uminom na kayo ng sabaw ng niyog. Para naibataw ng balag lata sa tinapa. May hawak. Oh, ito na, chinilas ko. Napuputol na kasi wala akong pera. Mabibitas yung sinilas niya. Kasi mahirap kami. Halika. Hoy, Ito yung mga Sa Joseph. yung mga husband nila. Ayun ito. Yun ang sumisibak ng no. Niyog. Yan. Yan si Manong. Yan yung si Kuya. Eh, yan yung anak ni Kuya, oh. Kuya Bob. Yan. Yan. Be, ate, nakabuok. Yan. Tingnan nyo yung bata. Oh. Naghihirap para lang makakuha ng niyog. Tingnan mo. Ayun, ayun. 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 Kawawang bata. Kawawang bata. Nagsisikap para lang may layo sa coronavirus. Uy, masama na si Joy. Yan mga ka-Berks, yan. At dito po nagtatapos ang aking vlog. Sana po sa lahat po ng mga manonood dyan o sa mga hindi pa nanonood, please watching po my YouTube channel. Ito po, please subscribe po at sana pindutin niyo yung bell para updated kayo sa pangalawang vlog ko. Alam ko, sa pangalawang vlog ko, talaga matatawa talaga kayo. Super. Kaya, I hope po na mag-subscribe kayo. Salamat po ng marami. Thank you po. Bye-bye.